Why Filipinos likes Indian men's? Ayan, pag-uusapan po natin kung bakit nga ba ang mga Pilipino, Pilipina, ay mahilig sa Indiano? Mahilig sa Indiano? You like Indian men? Not men. Only one. Huh? Yeah, so pag... May sumisingit. So, pag-uusapan po natin yan ngayon. Pero bago ang lahat, of course, kailangan nating simulan ang araw na nanggaling sa umaga. Siyempre, gabi na ngayon. At dito sa vlog na ito, guys, this vlog, may mga friends ako na, of course, sasali din at isi-share nila kung bakit nga ba why Filipinas or Filipinos likes Indians. Bakit nga ba? Ayan guys, so let's get started, and before that, watch our intro! Isa sa mga bagay na gusto ko sa India. Tapos sabi nila, diba, most Indians daw. Hi, why I like Indians? Hi guys, this is Birdie from Sana Family. Waikiki, Japan. Magandang umaga, people. Pero alam ko, mapapanood nyo to hapon na o gabi na dyan. Ayan. So, anyway, kung ano pang araw ngayon, magandang araw. Ayan. Magandang araw, magandang gabi, whatsoever. Welcome back ulit sa aming, of course, channel. Ayan. So, siguro, napanood nyo na itong video na to na pinublish ko kahapon ng aming new segment ng aking asawa. Ayan, ang nakakatuwang Dr. Pana Kakanakana. Alam niyo na kung bakit Dr. Pana Kakanakana. Sabi ng asawa ko, nakakatawa din daw yung ibig sabihin nun sa Malayalam. Ayan, so sana maging successful ang segment niya dahil nga siya ay madaldal at madami siyang mga, alam mo yung mga iniisip, like mga advice na maibibigay. Tamang-tama to para sa kanya. At tamang-tama din to para sa mga manonood na may mga gustong itanong or mga gustong ilapit kay Dr. Pana Kakanakana. Ayan. So, i-check nyo po ang aming channel. Meron kaming segment dyan kung hindi nyo pa napapanood. Ayan. Check nyo na si Dr. Pana Kakanakana. Ayan. So, ayan po ang bagong segment dito sa aming channel. Paulit-ulit. Ayan. So, eto na. Super high ng energy ko ngayon dahil wala po akong tulog. Actually, guys, ang nangyari is kahapon, maghapon ako nag-e-edit. Pinublish ko yung teaser ng mga 9 o'clock na dito ng gabi. So, tulog na halos sa mga tao sa Pilipinas. At tapos, sabi ko, matutulog na ako. Hindi ako makatulog. Grabe. Ganito ko ka-excited. Alam mo yung ang hirap i-shutdown yung utak pagka yung excited ka, yung meron kang gustong gawin. Sinong ganyan dyan? Kasi ako ganun eh. Yung ano, hirap mag-shutdown ng utak. Ang hirap i-shutdown ng utak pag meron kang iniisip or meron kang gustong gawin. Gusto mo ora mismo, gusto mo matapos mo agad, ganyan. Kasi feeling mo pagka in-skip mo, habang meron kang ginagawang trabaho sa bahay or sa labas or whatsoever, feeling mo gusto mo agad gawin, gusto mong gawin. So sabi ko nga, hindi ako makatulog, magpapaikot-ikot ako dito sa kama. Ganon din naman, hindi din ako makakatulog, eh di tapusin ko na. Ayan, so natapos ko siya. So, anyway, this vlog is actually ang inaabangan kasi gusto kong i-discuss dito yung why Filipinos like Indian guys or men's. Ayan. So, ito pag-uusapan natin to at gusto kong marinig nyo ang aking opinion at marinig nyo ang aking, alam mo na, yung ako talaga. At syempre, may mga kaibigan ako nag-participate dito na malalapit sila sa akin, guys. Malalapit sila sa akin. Malapit sa puso ko. Sila ang aking mga kaibigan na meron ding Indian husband or boyfriend. O, diba? Bonggang-bongga. So, tara na, guys. Bago ang lahat, mag-aayos muna ako ng bidet kasi kailangan kong ayusin ang bidet namin. Nasira siya. Chuchay ko ay nakadamit pang Arabic. Chuchay! Hi, baby! What's that? Bidet? Nasira na naman natin yung biday, ano. Ayan, oh. Look at her nice hair. Ponytail. Ponytail ba tawag dyan? Ang ganda ng damit niya. Sponsored by Kapit Bahay. Ang aming mababait na Kapit Bahay. Ayan. Actually, guys, dahil super friendly ako, mayroon akong mga nagiging kaibigan na Filipinos dito na sa bahay sila nagtatrabaho. Ayan. Super nagiging katsikahan ko kasi madalas kami noon sa park. Tapos, ayun, sasabihin nila, alam mo yung alaga ko, merong mga damit, bibigay ko sa'yo, yung gano'n. So, maraming salamat. Miss ko na kayo mga ate ko dyan, kasi nga hindi tayo makalabas. So, dito muna tayo sa loob, hindi tayo makapagchikahan. Ayan guys, oh. Naglulik, oh. Kakapalit lang yan, eh. Barubal yata kasi kami talaga gumamit, oh. Papalitan na natin. At ito ang ipapalit natin. Ayan, ito. Power man. Power man. Palitan ko na. Alam nyo kasi, sa dito sa bahay namin, ako yung mas lalaki. Ako yung install ng mga furniture. Ako yung mga taga-gawa ng mga washing machine. Ayan. So, mas lalaki po ako sa asawa ko. Kumusta, tubero? Tubero ng Abu Dhabi. Tubero ng Abu Dhabi, sobrang daldal, trabaho muna. Ayan. Nagtatrabaho na po. Ito na nga po. Nagtatrabaho na po ako. Ito, pesos. Bayad ko. Bayad ko po. Tubero, tubero, tubero sa'yo. Bago kanta, tubero sa'yo. Tubero sa'yo. Tubero. So guys, ako po ay, ito po ang sideline ko dito sa Abu Dhabi. Ito po akong tubero. I'm a tubero. This is my side line. Here in Abu Dhabi. Just turn it so it will become straight, huh? Wow! Yes. Do it nicely, huh? See? Demanding yung box ko. Before we used to put something white in between, no? Yeah, that's sweet baby. Sometimes it doesn't work. I'm the tubero, okay? You're the cameraman. You're a tubero with attitude. You're too much demanding. I'm doing it now. You are tubero with daldal. What the? I am not paying for the daldal. I am not paying for daldal. Wow, this one, this Indian too much daldal. Alam niyo ba guys, ang Indian, sila pa yung mas nugger kaysa sa atin. They are more nugger than us. They are more daldal than us. That's true. Tubero. Oh! Walang tubig. That's not coming. Open it properly. Is it open? Open that one, no? This one? Oh yeah. What to Pero? Kachara to Pero! Oy! Oy! You have free to Pero ha! Magandang to Pero to! Yalla to Pero, yalla! Oh! Oh. Yes! My pupu will fly! Yes! Yeah, so we have our video. Don't break it, Tubu! Okay, finish. We have to Pero. It's leaking. Okay. Eh? What okay? Okay, no, we will fix now. Fix yalla to bear. Tubero. This tubero is too much chismis. Chismis tubero. Ah! Why you? No need. Approve. Approve na, sir. Sige, sige. 10 pesos and some dal. Okay, finish. Okay. My husband is preparing. What do you call this one? Collagen soup. Yeah, so I will be the one who will cook this one. He will just cut the vegetables. Vegetable. A for apple, B for... B for what? B for... Banyan. Oh, wow. Show, baby. This is the favorite. This is mutton bones. So we make bone soup all the time because they say bones are having a lot of collagen. That's why my baby Rachel wants to look fair. Oh, what fair? Collagen is not only for skin, no? It's for bones. So we can buy mutton bones. Some people buy only mutton meat. So there's a lot of mutton bones for sale here. So how much? 5 dirham per pack. Yeah, very cheap. And I have my hot dog! Hot dog! Hot dog with mushroom na nasunog. Ayan, kain na tayo guys. 8:01 p.m. So, ngayon is gabi na guys. Actually, I'm shooting this vlog anong oras na ba? Mag 8 o'clock na dito ng gabi. At Hagardo Bersosa na ang lola nyo. So, madami nang nangyari ngayong araw na to. So, please, wag nyo nang pansinin ng itsura ko. Pero, syempre, magchichikahan tayo ngayon. So, ito na nga. Yung sinabi ko na, nandun kasi si hubby ko at saka si Chuchay. Ayan, so, nandito ako sa corner. Dito ako nag-vlog. Ang kulit nila. So, kung naririnig yun sila sa background, wag nyo na silang pansinin. So, ito muna. Shout out muna kay Jonaline Nabwa Manggilit. Tama ba? Jonaline Nabua Manggilit, and Kian Kadiang, Rian Pampanado, Jacqueline Nabua. Ayan, shout out sa inyo mga bebe. Ayan, so ito na nga. Pag-uusapan na natin ang mga factors. Madami ba? Madami naman eh. Ayan. So, pag-uusapan natin why Filipinos, Filipinas, likes Indian. So, mostly nang nakikita ko is Filipina na merong jowang Indiano. It's rare to see Filipinos na merong asawang Indiana. Pero meron po ha, meron po. I know Kuya Bimbo. Ayan, Kuya Bimbo. Kuya Bimbo ay Pinoy siya na may asawang Indiana. Okay, so eto na. Simulan na natin. So, ito na nga guys. Disclaimer lang po. Wala po akong naging ibang mga relasyon pa. So, ito po is based on my experience lang. Ayan. Based on my experience lang. Kaya, isishare ko sa inyo kung bakit nga ba. Why Filipinas? Or bakit ko nagustuhan ng asawa ko? Number 1 is, let's go to the physical. Physical is, of course, yung panglabas na anyo. Diba, nakakatuwa silang makita na maganda yung complexion, maganda yung mata, pilik mata, ilong, tapos basta, ewan ko, lalaking-lalaking tingnan. So what I love about my husband is talagang yung kulay niya, guys. Yung kulay niya, yun yung unang-unang na-attract ko sa kanya. Siguro kung maputi siya, keme, hindi ko siya papansinin. Kasi mahilig po talaga ako sa brown color. Anyway, so ayun guys, maganda ang kulay nila, nakakatuwa, lalaking-lalaki. At maganda po talaga ang kanilang pilik mata. Pilik mata, kulay ng mata, ayan, ilong, diba? Kahit yung mga babae sa kanila, mga magaganda din talaga. Magaganda talaga. Ayan, number 2. Ito, mostly talaga tong sinasabi din ng mga kaibigan ko is, of course, they have super pagmamahal sa kanilang pamilya. Family-oriented. Naalala ko, sabi ng papa ko, bakit daw Indian? So sabi ko, why not? Coconut, peklat. Charot, ayan. So ito na nga kasi nga, napansin ko sa kanila, super close family sila. Tayong mga Pilipino, ganun din tayo. Pero sila is talagang as in, bonggang-bongga guys. Ayan, so hindi ko na i-elaborate kasi talagang ano sila, ganun talaga sila. From grandparents, kahit may malayong-malayong relative na super-duper-tuber talagang close families nila. Number 3. Number 3 is super-duper smart. Ayan, matatalino tong mga Indianong ito. Yung iba hindi nila alam yan eh, kasi yung iba, mga negative lang yung alam nila. Ang hilig lang nila manlait, kasi yung mga nakilala nila, ganon. So nilalahat nila. Guys, ang mga Indian po ay, sinabi ko sa inyo, mahilig sila mag-aral. Mahilig sila mag-aral, hindi sila tumitigil sa pag-aaral. They love to learn. Mahilig silang matuto. Alam nyo ba, tinanong ko yung asawa ko kasi, siyempre tayo sa Philippines, meron tayo sa school mga extracurricular activities, mga pageant, mga ganan-ganan, yung mga ibang bagay, hindi lang basta pag-aaral. Sa kanila guys, hindi daw ganun. Sa kanila daw talaga, as in, aral kung aral, ang kompetensya sa kanila is yung education, yung pag-aaral. Wala daw silang ibang ginawa. Based on my husband ha, kasi sa kanila siya mismo sa sarili niya, lumaki siya na libro lang daw, as in aral lang daw ng aral. Walang kahit ano, bawal ang jowa. Kundi pag may nakitang jowa o meron kang nalaman ng pamilya nyo na may jowa ka, naku po, Diyos ko day, inday po day. Ayun. So, super smart and ano yun, mahilig mag-aral. So, number 4 na tama ba? So, number 4 is good provider. Yes, good provider means inuuna din talaga nila yung pamilya. Hindi katulad ng ibang mga Pilipino diyan, inuuna yung mga pangsariling kagustuhan. Ano ba yung tamang term? Nasa dulo ng dila ko. So inuuna nila yung sarili lang kapakanan. Pero actually guys, what I love about my Indian husband also is ayun nga. So good provider siya, talagang inuuna niya lahat. Pagka sumahod na siya, unang-una niyang bibilin yung pangangailangan namin dito sa bahay, especially yung pangangailangan ng baby namin. Ayun. At syempre, number 5 is super maalalahanin. Tama ba? Tama. Maalalahanin. Ayan. Hindi sila super duper sweet. Yung katulad ng mga Pilipinong mabuboka na bulero, na walang katuturan minsan, basta masabi lang. Sila hindi ganun guys. Not all, pero eto ha, based on my experience, sabi ko nga, hindi sila yung andaming etchos, madaming mga eklabu, madaming mga mabubulaklak na salita para mahulog ko sa kanila. Sila yung tipong more on actions. Sabi nga nila, diba? Action speaks louder than words. O, diba? Ayun guys, wow. So, ano pa ba? Syempre, yung iba sinasabi, siloso, depende po rin talaga yan. Yung asawa ko, hindi siya siloso. Hindi siya ata, ewan ko dyan. Hindi ko alam kung bakit siya nagsiselos. So, hindi siya siloso, so depende pa rin po yan. So, ayun guys, wala na akong maisip. Siguro, pag may naisip ako, gagawa ako ng part 2. Ito. So, pakinggan nyo ang mga kaibigan ko na meron din silang Filipino-Indian, sila din ay Indian-Filipino couple, family, ayan, couple or family, ayan. So, meron din silang mga isi-share sa inyo kung bakit nga ba why Filipinos like Indians. Ayan, pakinggan nyo. Hi, hello! So, thank you so much, Miss Rachel, ang aking friend na si Rachel sa pag-invite sa akin dito sa kanyang segment or sa kanyang content na Why Do We Like Indians? Okay, so at first, syempre given naman yon na most Indians are all good-looking. They're all, most of them are all good-looking. Right? Agree? Okay, yon. So, yun na nga. And what I like with them is being obedient, very respectful to their parents, especially to the mom. Diba? Sabi nga nila pag sigay daw ay very respectful sa parents niya, he can handle the family very well. Okay, especially he can also have a double respect to his wife, which is nakikita ko sa mga Indian friends ko, or no, nakikita ko dun sa mga friends ko na merong Indian husband and boyfriend. I find them very, very loving husband, a very good provider, and very good father. Nakikita ko talaga yan. Okay, so the third is, Indians are very hardworking, just like what I said earlier, very hardworking and very brilliant. Tapos sabi nila, diba, most Indians daw is bastos or pervert, which is, I find it wrong. Kasi, for example, if you allow them to disrespect you, of course they will. Di naman Indian lang ang ganun. So, it's up to you how you will come, or it's up to you kung magpapapastos ka sa kanila. But I find, but as my experience, when I say, or when they ask you something and you say no, they're gonna respect it. Okay, they are very loving person. Okay, and very, ayun nga, ano naman sila, respectful naman sila. Alright, so that's all for me. Thank you so much. Bye! Hello guys, I'm Elena and I am from Bulacan, Philippines, and I am with my Indian boyfriend for 2 years. I fell in love with him because according to my eyes, he is handsome and also he is kind, he is generous, he is a responsible guy, he is a matured guy, and also especially he is family oriented like me. And he is smart, that's why he always complains. He complains a lot, but still, I love him because even though he's complaining, he always chooses to understand me and stay with me despite all my imperfections. That's why, thank you so much, Ate Rachel, for having me here. Why I like Indians? Because they are very committed to their relationship. At the same time, they are humble, they are friendly, and then most especially, they are family-oriented persons. Isa sa mga bagay na gusto ko sa Indian men is kapag may sinabi sila, ginagawa nila. Alam mo yun, hindi sila nagpa-promise ng basta-basta, tapos hindi nila gagawin. And one more thing that I like about Indian men, napaka family-oriented talaga kasi parang mga Filipino din yan eh. Family-oriented sila and mahal na mahal nila yung magulang nila, especially yung mother nila. So, yun guys. Napansin ko sa mga Indian men, gusto nila, tuwing lalabas sila, kasama nila yung buong pamilya, especially yung asawa. Yun. Hi guys, this is Ferdy from Sana Family Vlogs, and my husband also is an Indian. My answer to the question why Filipinas like Indian men is maybe because first is they are very family oriented. Talagang priority nila ang kanilang pamilya. Among other things, hindi sila materialistic. Yun lang ang aking opinion at based sa aking experience, okay? Second is, they are very respectful sa kanilang mga elderly, sa kanilang mga anak, sa kanilang asawa. And Third is they are very good providers. Talagang nagsusumikap sila at masyadong madiskarte sa buhay. But for me, hindi naman siguro based yon sa kung ano yung nationality ng individual. Nasa pagkatao talaga niya yon, kahit Pinoy pa siya, kahit Indian, kahit Pakistani pa yan. Kung maganda ang pagkatao niya, kung maganda ang pakikisama niya sa'yo, of course, magugustuhan yon ng babae, diba? So, yun lang. Maraming salamat! So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo tong video na to. I hope you guys enjoy this video. At eto nga, so gusto kong sabihin na wala talaga siya sa nationality guys. So, wag nyong dahil napanood nyo to, sasabihin nyo, ay mag-hunt na ako ng Indian, ganto ganto ganto. Baka maengganyo kayo, ganan. So, baka yung iba dyan, syempre may jowang Pilipino, may jowang ibang lahi or whatsoever. Wala po talaga yan sa lahi. So, wag kayo dyang ano, huwag kayo dyang masyadong mag-isip na, ah, Indian ganito, i-generalize nyo lahat-lahat. Yung iba may bad experience sa Indian, so meron din silang mga hinaing na hindi nila gusto, ganan-ganan. Okay, so, ayun nga guys, iba-iba talaga ang tao, iba-iba. So, kada country, every country, merong mga taong mababait, mabubuti, meron ding masasama. So, kailangan lang talaga mag-ingat. At syempre, salain mo muna ang iyong mga nakakasama. Hindi mo alam, di ba? Mga ganun. So, sa jowa nyo din, wag magmabilis. Kailangan nyo muna kilalaning maigi. Ayun, so, ayun na. At kami ay kakain na, manonood na, or whatsoever. Dahil gabi na, magsa-sign out na ako sa vlog na ito. Ayan, so thank you so much guys sa panonood at sana po ay tunghayan nyo lagi, tunghayan, Tagalog na Tagalog. Huwag nyo kakalimutang panoorin ang aming bagong segment, si Dr. Pana Kakanakana. Ayan po, ang doktor na pwede nyong lapitan. Any question, anything guys. Pwede nyo siyang tanunghin, bibigyan niya kayo ng advice. So, good night guys! And tinan nyo, gabing-gabi lang pero ang taas pa ng energy ko, diba? So, good night guys! And please, don't forget to like and subscribe at stay at home. Kung meron kayong chance mag-stay at home, stay at home. Be safe. Ayan, God bless your family. Bye!